Hello! Welcome back to my channel. Para sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paanong paggawa ng croissant. So para sa mga ingredients na kakailanganin natin sa paggawa ng ating croissant, kailangan natin ng 500 grams ng strong flour, 60 grams ng white sugar, 150 grams of warm milk, 150 grams of warm water, 10 grams salt, I use Himalayan salt, 8 grams of instant dry yeast, and 250 grams for the butter packet. Okay, so ang first step na gagawin natin is kailangan natin knead or kailangan natin masahin yung dough natin. Gagamit ako ng stand mixer. So, dun sa mga walang stand mixer, pwede din gamitin yung mano-mano or masahin sa kamay. So, ang first step na gagawin natin sa paggawa ng ating croissant, ininig natin to, yung dough. So, first, ilalagay ko yung flour. Gagamit ako ng stand mixer. Lalagay ko yung sugar. And i-start ko na siyang i-knead. Okay? So, pag binahalo mo na yung sugar sa flour, pwede nang ilagay yung instant dry yeast natin. Importante na hindi dapat mag-touch or hindi dapat mag-direct contact yung yeast sa sugar para hindi ma-deactivate yung yeast. So, isusunod na natin yung water. Ilalagay ko siya ng 3 batch para ma-mix ng maigi yung dough. Then ang milk. I also do 3 batches. So, ito na yung dough natin. It's important na kailangan antayin muna natin na mag-form yung dough before lagay natin yung salt. Kasi yung salt, malakas siyang maka-absorb ng liquid. So, pag nakita nyo nag-form na yung dough natin, nag-uo na siya, hindi na siya nagtatouch sa bowl, pwede na natin ilagay yung salt. Okay, then ininid natin siya ulit. Hanggang sa ma-absorb niya na yung salt. So, kung makikita nyo, medyo nag-form na yung dough. Hindi na siya dumidikit sa bowl. Hintayin na lang natin na maging smooth pa siya, then ready na. Okay, so ito na yung dough natin. Kung makikita niya, hindi siya ganun ka-smooth. Hindi natin kailangan na mag-reach niya yung elastic stage. So, ito na yung dough para sa croissant natin. Next step natin, papaalsahin natin siya for 30 minutes sa room temperature. What I do, cover ko siya ng clean cloth. Then, papaalsahin na natin. So, ito na po yung dough natin after 30 minutes na pagpapaalsa sa room temperature.
So, ngayon, gagawin ko, i-wrap ko siya ng cling wrap. Then, lalagay ko na siya sa fridge for minimum ng 12 hours para mag-rest yung dough. So, ang gagawin naman natin ngayon is yung butter packet. Gumawa ako ng 2 sheet ng parchment paper. Then, yung 250 grams na butter. Ginawa ko, in-slice ko na siya ng ganito. So, ang gagawin ko, kailangan ng rolling pin. Then, lalagay natin sa taas itong isang part ng parchment paper. Then, i-start ko na siyang i-roll. The size, kailangan yung haba niya is 40 cm and yung width niya is 20 cm. Okay, so ngayon, natapos ko nang i-spread yung butter natin para sa ating butter packet. Ngayon, gagawin ko, ilalagay ko siya sa fridge kasabay nung dough na pinares natin for 12 hours. It's important din na gumamit tayo ng quality butter. And take note po na kailangan pag ginawa nyo to, kailangan mabilisan kasi madaling mag-melt ang butter, lalo dyan sa atin sa Pilipinas. So, ito na yung dough natin. Diniplate ko lang siya ng konti. Ang gagawin natin ngayon, i-spread natin yung dough. Yung size niya, dapat 40 by 40. 40 yung length niya and 40 yung width niya. So, kailangan natin ng extra flour para hindi siya dumikit sa working table. So, ang gagawin ko ngayon, maglalagay lang ako ng konting flour. Konting-konti lang para yung dough nyo hindi mag-iba ng texture. Para lang hindi siya dumikit sa working table. So, ngayon, ganito, nilagay ko na siya sa working table. Gagawin ko, lalagyan ko lang siya ng konting flour para pag ni-roll nyo, hindi dumikit yung rolling pin, hindi siya mas maganda yung pag-spread niya. Okay, so roll ko na siya hanggang yung size niya maging 40 by 40. Ganyan yung pag-roll. Maliit na rolling pin lang din yung ginagamit ko kasi mas komportable ako. But kung gusto nyo nang gumamit ng mas mahaba or mas malaking rolling pin, kung saan kayo komportable. Okay, so ngayon, kung makikita nyo, na-spread ko na yung dough natin. 40 by 40 siya. Ngayon, ilalabas ko na yung butter packet. Importante na huwag nyo munang ilalabas yung butter packet hanggat hindi nyo natatapos itong gawin. Hanggat hindi nyo natatapos i-roll yung dough nyo. So, ngayon, nilabas ko na yung butter packet. Isi-center natin siya dito sa dough natin. Then, i-spread natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano kong ginagawang i-cover yung butter packet. So, ngayon, nilagay ko na yung butter packet sa gitna. Tatanggalin ko na yung parchment paper. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko kino-cover yung butter packet. So, kapag kinover ko yung butter packet, mag-i-start ako dito. So, huwag kayong mag-alala kung hindi pantay yung rectangle na ginawa nyo sa dough. Pwede nyo siyang hilain, pwede nyo i-stretch pa yung dough. Gagawin natin ganito. Pero ng kabilang side, i-cover din natin siya ng ganito. So, pipil nyo yung mga spaces na makikita nyo open. So, ito na, na-cover ko na yung butter packet natin. Gagawin natin ngayon, i-roll ulit natin yung dough natin na may butter packet na siya sa loob. Gagawin natin, yung size niya, kailangan 60 cm. Okay, so, mag-dust kayo ng konti sa dough nyo para pag ni-roll nyo, hindi lumubog yung rolling pin nyo. Okay, so, na-roll ko na siya ng 60 cm. Be careful lang kasi napaka-delicate niya. So, pag niro-roll nyo, kailangan dahan-dahan. Dahan-dahan, pero kailangan careful. So, yung pagpo-fold, ang gagawin natin is 3 times na 3-fold. Ganito yung ginagawa ko. Una, ipo-fold ko siya ng ganyan. Ito yung method ng 3-fold. Dalawa, ipapatong ko siyang ganyan. So, makikita nyo, 3-fold siya.
Ngayon, pagkatapos nating i-fold, ito na yung first fold natin. Ilalagay na natin siya sa fridge for about 30 minutes. Ang gagawin ko, ibabalot ko siya sa cling wrap. So, binalot ko na ngayon siya sa cling wrap. Ngayon, ilalagay ko siya sa fridge for 30 minutes. Then, we will proceed na sa second fold natin. So, ngayon, nilabas ko na yung croissant natin na pinares natin ng 30 minutes sa ref. Ngayon, gagawin na natin yung second phase ng pag-fold. Nilagay ko siya dito, nagdust tayo ng konting flour. Then, importante na pag pinold mo siya for the second time, yung pinaka-open part niya, kung saan mo sinarado kanina doon sa first part, kailangan nakaharap sa'yo or di naman nakaharap dito sa harapan mo. So, dadust lang tayo ng konti, then i-start na natin na i-roll. Gagawin ulit natin yung kaninang ginawa natin sa first fold natin. Roll lang natin yung dough for 60 cm. So, ngayon, spread ko na siya ng 60 cm ulit. Gagawin natin yung second fold niya. Katulad din ng ginawa ko kanina. Magsisimula ka sa kabilang gilid, which is ganito. Tapos, yung sa kabilang side naman. Ito na yung second fold natin. Makikita nyo, three-fold siya. Ngayon, lalagay din ulit natin siya ngayon sa fridge for 30 minutes para makapag-rest yung dough. Then, we will proceed na sa third fold natin. So, ito na. Nasa third phase na tayo ng pag-fold natin sa ating croissant dough. Nilabas ko na siya after 30 minutes ng pag-rest niya sa fridge. Ngayon, gagawin natin, i-roll ulit natin siya ng 60 cm. Dedas lang tayo ulit ng konting flour. So, kagaya kanina, yung pag-roll natin, kailangan be careful na dapat yung open part niya, which is nandito, nakaharap sa'yo. Or pwede rin nakaharap sa kabila mo. So, ngayon, i-roll ko na siya. Okay, so makikita nyo, na-roll ko na ulit siya ng 60 cm. Ito na yung last phase ng pagpo-fold natin. So, gagawin ko, ipo-fold ko siya for the last time. Okay. So, ngayon, pagkatapos na natin siyang ma-fold, i-press lang natin siya ng konti. Okay. So, makikita nyo, yan yung fold niya. Ito yung pang last fold niya. Ngayon, ibabalot ko na siya ng cling wrap. Then, ilalagay ko ulit siya sa fridge for about 1 hour. Then, pagkatapos ng 1 hour, ilalabas na natin siya to make a form.